Luluto po tayo ngayon ng pusit. Ginisang pusit. Tara guys, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. At ito po ang kaniyang mga sahog. Ayan po ang kamatis, sibuyas, siyempre mantika, may toyo, at saka. So guys, tara samahan niyo ako sa aking pagluto. So ngayon dito po tayo sa kahoy muna kasi naubusan po kami ng gas. Pasensya na kayo at medyo mausok. So ilagay na natin ang mantika. Mantika para ano. Sa kasunod ilagay natin ang sibuyas. Ilagay na natin ang kamatis. Hindi ako mahilig sa bawang. Minsan lang ako gumagamit ng bawang. So now, ilagay na natin ang pusit. Pusit siya na may halong hipon. So ayan. Ayan na ang ating pusit. Ginisang pusit. Yung iba nito ay inaadobo siya. Adobong kaluto. Ayun, meron pang tipo na natin na merong balat. Ayan. So, antayin natin siyang medyo maluto at ilalagay na natin ang suka. Ito pong pusit ay nakuha po ito dito doon sa aming baklad. O diba, nakakalibre ka na ng ulam. So at ngayon po ay maglalagay po tayo ng konting toyo lang kasi maitim na siya. Konting toyo. Ayan. Ito na ang tawag ko dito kasi ginisang pusit lang. Hindi ako marunong mag-adobo. Ilagay po natin ang ating suka. At lagyan natin ng konting Ajinomoto. Ayan, Ajinomoto. Kunti lang kasi hindi ako mahilig sa Ajinomoto. Kunti lang. Ayan pa. So mga kawaray, hantayin na lang natin siyang maluto. So guys, lagyan natin ng konting asin. Konting asin. Praise His name when you have a broken heart. And when I greater is He. Po ang ating ginisang pusit. So thank you for watching and don't forget to like, subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga niluluto ni Waray. Thank you. God bless.